Are you enjoying? That's good, anak. You are observing very well. And who's this one? Who's this? Is this Chico? I can't see white. Yes. Peekaboo. All right. Can you see the tricycle? Light. Tricycle. Blue, light blue, red. Maayong buntag, you guys. Maayong buntag, everyone. Parang may sumabit na pilik mata. Okay lang kung pilik mata, pero pag muta, hindi okay. Ang aga pa natin ngayon, time check, alas 7 ng umaga dito sa Jensen. Maayong buntag, sana okay po ang all. At sana okay po tayong lahat. Especially yung mga health natin kasi sobra-sobrang uso ngayon yung trangkaso at lagnat. At sabi ng doktor ng mga bata, merong hand, foot, and mouth. Kailangan pa rin talaga nating mag-extra ingat siguro dahil sa panahon. So, advice ng doktor, huwag munang ilabas-labas yung mga bata dahil nga masyadong mainit. Masaya ako today dahil si Calpi ay almost better. And another good news is finally on the fourth day, nakakatayo na si auntie. And ang natitira na lang sa kanya ay konting ubo. So, I'm happy. Iniwan ko muna si auntie sa bahay kasi meron tayong pupuntahan. Yeah, she needs to sleep more. Meron tayong pupuntahan ngayon kasama si mama. And si auntie, magpahinga muna ng isa pang araw today. Tingnan natin, kailangan niya pa ng more tulog, more kain, more tubig. So, bit-bit ko ang mga bata. Ayan. Eto, hindi ko alam. May batang napulot sa labas. I know you do, my love. I know you do. But today, auntie needs to rest. Bagay sa aming pamilya na maiiksi. Ha? Dwarf? Oh, dwarf. Dwarf na buko. Kasi kami, guys, mga dwarf din naman kami. So, bagay lang yan sa amin. Dwarf family. Ay, speaking of dwarf family, ayan, at meron na pala ditong poso or bumba. Pero meron na ding linya ng tubig at kuryente. Apo! Gani, sir! Ay, lang, sir, maadto ko dala. Ayan, guys. Ay, tubig ni. Bumba. Ano, hindi ako pwede video hito. Try natin to, guys. Wow! Wow! Ah, kalamig sa tubig! Wow! Waterfalls, anak! Woo! May mga bibi doon, guys. Oh. Nawa natin ng lobo. Tikman natin tong buko dito, guys. Oh. Gulang? Gulang na ba? Ito isa, oh. Ari. May nag-comment pala, sabi, ma'am, uminom ka ng buko para makinis yung balat ng anak mo. Grabe, judgmental kayo, guys. Dahil hindi makinis yung balat ko, kailangan ko minum ng buko. Huwag kayong mag-alala, kahit anong gawin, makinis talaga yan ba sa bata? Yahoo! Sobrang mainit na yung araw, pero the good thing is, maaga pa kaming nagsimula. Kaya, goods, meron na tayong na-accomplish. Siyempre, daladala ko yung mga bata, kaya medyo hindi madali dahil si auntie nga ay medyo nagpapagaling pa. Pero andyan naman si Lola, oh. Ang kinakusgang lola ng General Santos City. Wow! Hindi lang halata, guys, pero 8 kami na anak ni mama. At the same time, ang apo ni mama ay hindi na mabilang. So anyway, ngayon pupunta tayo dito sa malapit na attraction. Alam ko meron pa sa inyo hindi nakakapunta dito na site ng Mindanao, South Cotabato. Ayan, lalong-lalo na dito sa Polomolok. So ngayon, merong napakaganda at nabasa ko, nakapasok sa top 5 attraction. Naglunok pa ako ng laway, guys, natuyuan. Merong magandang attraction, pasok to sa top 5 dito sa attractions ng South Cotabato. So wag na nating i-miss since nandito na tayo. Let's hit 2 birds with 1 stone. Ayun. So ngayon tingnan natin ang pangalan ng lugar na to. And then also, ano ba talaga ang itsura? Masarap ba yung pagkain? Makaapas ba yung pobre? Tingnan natin mamaya. And yeah, stay with us on this episode. Alright, guys, nandito na tayo, nakarating na tayo sa ating destination, which is drum roll, SG Farm, the place of peace and
enjoy. Humanda ka ngayon, SG Farm, pag hindi ko nakuha dito ang kapayapaan, ha? Pumunta ako dito para makuha yung kapayapaan ng buhay ko, tsaka yung joy. So, tingnan natin. Nandito pa lang tayo ngayon sa kanilang parking lot. Yahoo! O, para naman makita ninyo anong itsura sa labas. Marami po silang space for parking. In fairness, meron din silang parking para sa motor. Sana all. Ayan, pasok tayo sa loob. So, never pa ako nakapunta dito, guys. First time ko, kaya excited ako. And of course, papakita ko sa inyo, isasama ko kayo. Kaya let's go! Alright, so pasok na tayo sa loob. Unang-una nyo makikita ay ang kanilang souvenir shop. Ay, dito pala magbayad. Ay, pila tayo, guys. Wala tayong modo kung hindi tayo magpila. Dito tayo, banda. Ayan. Ah, okay. So, here is their rates. May buffet sila. So yung sa mga food is life, araw-araw, pwede ditong kumain. May mga birthday promotion. So, entrance fee dito, guys, is 100 pesos. Pero kung meron kayong IDs under the government, like PWD, meron silang discount. Meron silang mga offer services like photoshoot, go-kart, and also... Thank you so much. Ayan, merong tour packages, activities for the family. Alright, let's go. So basically guys, SG Farm is a local community farm with of course, may mga local products. Meron silang mga sariling tanim nilang gulay at mga halaman. Then they have also accommodation, attractions, family activities, and also restaurant. So dun na side pala, meron silang parang mini zoo. Ayan. Then they also have their own greenery or yung greenhouse kung saan nagtatanim sila ng sariling gulay. Very good. So una natin gagawin dahil gutom ang all, kakain muna tayo. Let's see yung presyuhan ng kanilang lapang dito kung ma-afford natin. Asa ka ma'am? Wow! Eat first? Yeah. Asa ka magkao? Let's go. Yeah. Yeah. First because you are hungry. Ito guys, ang kanilang greenhouse. Meron siyang sariling tanim na gulay. Ala, mama, is this true? Mm. What? Ala guys, akala ko plastic. Para siyang plastic. Kamatis to, ma? Pick and pay. Pick, ay, don't pick. Don't pay. Don't pick, don't pay. Kasi parang magtatanggal si Chico, pick and pay pala. So sabi ko kay Chico, anak, don't pick, don't pay. Meron din pala silang a la carte at buffet. But this one here is an a la carte restaurant. Kung saan kayo pwedeng makapag-order ng mga solo meal. Prices ay around 160 pataas, depende sa order ninyo. So I feel like okay lang yung presyo. Meron silang meat, meron silang gulay, meron silang sabaw, meron silang budul fight o yung fiesta bilao. Ayun. At meron din silang mga kakanin. As you can see right here. And meron din silang mga singles like 85 pesos for a kakanin platter. Meron din silang mga pika-pika platter or yung finger food. Siyempre, hindi mawawala ang ating kinakibang halo-halo! Yahoo! In fairness talaga, guys. So far, maganda yung... Yes. Gang, asan yung inflatable slide? Wala every siya. Weekend, huh? Every weekend. They said it's not here today. But you can go this one. You want? You don't want? Okay, come we eat and we talk first. So today is a weekday, kaya hindi masyadong maraming tao. Pero on a Friday, punuan. At saka marami yung mga kumakain, nagpe-prenup. Oy, may nag-prenup sana all. Meron din bang ano dito, divorce episode? Let's go, pasok tayo. Ayan si Mama. Mama is wearing a very nice African fabric chitenge. Ikot muna. Tan, tan, tan. Tan, tan, tan. Ah! Let's go up. Alright. Dito tayo sa kanilang a la carte setup kung saan pwede kayong umupo to eat. Of course, the climate, guys. Ang klima dito sa SG Farm is so amazing.
Ang lamig ng panahon. Parang yung ulo ko malamig. Malamig na ngayon. Ayun. So ganyan ang view guys sa likod. Hindi ko lang alam kung makikita ninyo, but it's so green. The wind is so fresh and cool. And eto yung area na kainan. Alright guys. So hindi pa tayo masyado nakakapag-ikot-ikot, pero I can see na sobrang perfect nito for recreation, for dining experience. It can also be good for event. And wala lang, family bonding. Perfect na perfect yung place. And I just found out na SG pala, ang meaning niyan ay strawberry guyabano. Kaya pala ang dami nilang juice na guyabano sa menu. And kasama siya sa kanilang solo meal. Now it makes sense. And also this is 45 minutes away from General Santos City kung saan kami nakatira. Pero SG Farm is nestled sa area ng Tupi. Malapit na siya sa Mount Matutum. So sobrang galing, sobrang ganda ng place. Hindi ko lang ma-imagine yung... Alam nyo kasi guys, minsan no, pag nag-business-business tayo, yung una mong iisipin, wow, grabe siguro yung capital dito. Grabe siguro yung paggawa dito. Kasi hindi siya madaling lagyan ng infrastructure. Sobrang ano siya, cliff na area. Katulad nito, itong place na nakaupo ako ngayon, ganyan na siya sa baba. Oh. So hindi ko ma-imagine paano nila nilagay yung mga poste. Ayan. But tingnan natin mamaya, mag-iikot-ikot tayo ng konti pagkatapos namin mananghalian dito. Once again, isa to sa reason bakit ako umuwi, para makapag-bonding with my family, lalong-lalo na sa mama namin. Guys, kasi over 12 years akong wala sa Pilipinas at hindi nakasama ni mama yung mga apo niya, hindi ako nakapag-spend time kasama si mama. I wanted to use this time wisely, this time. Ayan, no excuses. Ayun, so samahan niyo ako guys kasi maganda at least meron kayong idea kapag pumunta kayo dito sa South Cotabato, ano yung pwede niyong gawin, ano yung pwede niyong puntahan. Ayan. Actually, sobrang ganda dito maglagay ng yoga mat. Kahit hindi ka nagyo-yoga, guys, parang mapapayoga ka sa sobrang peaceful. Ganda. Guys, sobrang ganda dito. Parang gusto kong tanungin yung price. Baka pwede nating bilhin bukas. Nangarap. Okay lang naman mangarap. Uy, paminsan-minsan. Pangarap lang naman yan. Pero in fairness, guys, kapag nandito kayo sa ganitong klaseng lugar, it's a good thing to calm down a little bit and to appreciate yung mga nakikita natin, no, sa paligid, kasi it takes a lot in life for someone to realize na small things like this is most of the time the best. So ayan, nag-serve na sila ng pagkain. Let's get ready for lunch. So for lunch guys, ito yung aming in order, solo meal na inasal. Pero meron tayong kanin at gulay. Hindi na naman ako nag-over-order kasi minsan kapag ka nag-over-order, hindi na uubos. So inuwi namin. Pero sa ngayon, tingnan natin kung ano yung kayang ubusin. Okay. So eto guys, habang kumakain. So kahit saan nyo man ako dalhin, talagang ako nagkakamay ako. Wala akong problema kahit saan pang restaurant yan. Not unless yung restaurant ay talagang walang merong nakasulat na policy na bawal magkamay. Pero ganyan lang style natin. Ayan ang aking magandang ina, si Calvi. Ano masasabi mo sa Hacienda de SG Farm? Ano masasabi mo? Malamig. May langa, wait lang. Ang sabah? Basta. Speechless. Basta lang may kayong pagka-undre. Na Bisaya na lang. Importante, maka-vlog. Maka-relax yun mo diri. Anto yes. Mo diri. Kaya napay pa ko, napay bagoong. Yes, yan ang mama ko guys. So lang. Mag 70 na yan, opa. Pero naka-sleeveless pa rin, oh. Bongga. At eto ang aming view habang kumakain. Yay! Alright guys, so natapos na rin ang aming chibugan. Siyempre pag nag-enjoy tayo sa chibugan, hindi tayo pwedeng magreklamo ng bill guys. Kalakip ng chibugan ang bayarin. Kaya okay lang naman kasi for me, napaka worth it.
Ang sarap ng pagkain at napakaganda ng view. At ang maganda doon, sa 100 pesos na entrance fee ninyo, ay wala siyang limit. Pwede kayo dito magtagal. Pwede kayong kumain at mag-enjoy muna ng view, magpahinga, may mga duyan. At pwede na kayong later lumabas. Chico, ma? Ayun si mama, nag-e-enjoy ng mga bulaklak. Yan ang hilig ng nanay ko eh. Sana all, sisira ang bulaklak. Papasok ang Reyna. Yahoo! At eto naman sa likod natin. And, pak! Ay ang kanilang accommodation. So yung accommodation nila, merong 2 floors. Meron silang 1 floor, pang couple. Meron din silang pang maramihan. Sa prices, i-ask natin later, no? So far, so good. Nakita ninyo yung kanilang dining experience. Nakita ninyo ng konti yung kanilang restaurant menu. Nakita ninyo yung greenery na part. Ngayon, nasa walking. Nakikita ninyo na merong peace, merong kapayapaan, at merong kasiyahan. Kailangan nga lang talaga ng kaperahan kasi hindi libre. Alright, let's go take the kids for a small play time. Meron silang maliit na playroom. Calbi! Ko guys, isa sa mga tinatanong niyo lagi kapag ka mga attraction places or hotspot katulad nito, kamusta naman yung toilet? So, nakita ko, nadaanan ko, ganito yung itsura ng kanilang toilet dito. Oh. Pero in fairness, meron din silang shower room, meron din silang toilet. Pero ganyan ang style. Which is very nice kasi native na native. Let's go. May event din nga nangyayari today, oh. Oh, 'di ba? Strawberry picking. Pagod ako guys. Sobrang hirap. Anak pa more. Sobrang hirap pala magtulod-tulod ng mga bata. Ay nako. Pero at least ito lang yung activity na nagustuhan nila ngayong araw. Kasi wala silang playhouse dahil ngayon ay hindi naman weekend. Nadistract ako ng konti. Ayan. Mga OFW. Kita nyo to, nakikita natin dito. Pak! Ang durian. Ganito pala yung itsura ng bulaklak ng durian. Ngayon ko lang nalaman. Ayan, no? Ang galing. So, bali, parang ano muna siya, parang bilog, and then magiging bulaklak, and then magiging bunga. So, behind sa a la carte restaurant, meron silang parang papag na durian. Dito kayo ihahanda. Ihahanda. O, dito kayo pwedeng magduyan-duyan or humiga-higa. Wow. Medyo nagbago yung panahon, guys. Medyo parang uulan na siya. Pero okay lang kasi patapos na rin kami. Kaya medyo na-enjoy namin yung paligid. Ang ganda talaga ng Pilipinas. Sobrang ganda ng bansa natin. Sa mga OFW natin na namimiss yung Pilipinas, sana kahit konti maibsan yung inyong pangungulila sa mga videos natin na to. Ayun. Check lang natin ang kanilang akomodasyon. Yun ba yung Tagalog na akomodasyon? Kaya natin dito. Meron silang parang kubo and meron silang attraction na duduyan-duyan. Move on deck. Guys, meron silang move on deck. Paano nila nalaman na kailangan kong mag-move on? Ang galing ah, move on deck, pero ayaw glukso kay basig na sa SG imong forever. Ah, saan ka day? Ayan. So yan ang move on deck nila. Maximum capacity 5 persons, pero parang sa tingin ko, entrance pa lang, hindi na ako makaka-move on.
So yung sabi ng sign is, may move on deck daw sila, pero huwag ka nang tumuloy kasi baka nandito lang din daw sa SG Farm ang inyong forever. Ah, meron silang duyan. OMG. Nakakatakot siya, pero alright. So, ayun guys, so sa likod ko ngayon, ayan, sa likod natin ngayon ay malapitan ng kanilang accommodation. Nahiya pa akong lumapit guys kasi merong nagsushoot ng kanilang silver wedding anniversary. Mapabuntong hininga ka na lang talaga guys kasi kasi makakapasana all ka na lang. Sana all nakaabot ng silver wedding anniversary. O, diba? Perfect na perfect. Ano kaya mga sikreto niyan? Kasi, ako, tinry naman natin eh. Pero, naku, natatawa ako. Pero at least, magandang tingnan na there are still couples out there who are keeping their love alive. Ayun. Basically, naikot ko na. Garden na lang siya. Yung kanilang mga accommodation at talagang merong view. Maiikot mo lang yung buong lugar in around 2 hours kung kasali na yung lunch ninyo. Meron din silang parang mga kubo attraction na higher ground para makakita kayo ng magandang view. And of course, meron silang mga kubo-kubo pero for checked-in guest only. A few moments later. Okay, finally that is the end of our visit dito sa hotspot ng Tupi. Ayun. So right now we have to go kasi parang uulan na. Parts, let's go na. Let's go. Kasi parang uulan na guys, kaya kailangan na nating mag-back off. Back off talaga. Sarap mag-walking.